Hello guys, may motor tayo dito, Mio Sporty. And sira yung cable niya sa likod, yung brake cable niya sa likod na putol. Bumili tayong bago. Yan. Ito yung bagong brake cable niya. Yan, bago. Kasi ito yung tatak niya. Yan. KSR. Baka naman. Yan. Papakita ko paano mag-install itong brake cable. Yan, mahaba siya. Kasi mula yan doon sa may manibela hanggang doon sa may rear tire. Doon. Yan, installan natin. Tatanggalin lang natin yung doon sa may dibdib yung sa may headlight, sa may signal light dito, sa may panel, sa may fairings niya. Tanggalin lang natin yun, tapos pagkakapakin na lang natin hanggang dito sa baba. Headlight sa may taas, headlight, tapos itong fairings niya sa harap. Tingnan nyo guys yung kwan. Natin cable yan. Makapal naman yung cable niya. Makapal naman yung cable na. Tingnan nyo. Mukhang tatagal naman to. Mga 3 biyahe. Ayan na guys, tinanggal na din namin yung araro nya. Ayan, yun yung chassis nya kung nakikita nyo. Tapos pati itong bangka, ayan, nakatanggal na yung bangka. Ayan, para maganda yung pagpapagapang natin. Kasama itong mga yan, mga wire na yan, kasama nyan. Natanggal na namin yung nakaraang cable, nahugot na, putol na kasi. Ngayon papagapangin na lang namin. Guys, ito. Ikakawit muna natin yan pag ganyan dyan. Ikakawit nyo muna yan dito. Ayan. Lulusot muna natin yan dito. Ayan. Tapos, yan. Hatak dito, yan. Tapos ayan yung wire nya, pababa, diretso sa ilalim. Yan, dito sa may araro, tapos sa may pababa. Yan.
Kita nyo sa bagay sa baba. Ano, okay na rin. Ayan, papasok na natin. Yan, kakabitan natin dito yan guys. Yan. Ito ay ipapasok nyo lang ng ganyan. Medyo tutulak lang to. Yan, tulak lang. Ito, sana mas maganda rin si kaso. Maliit yan eh. Meron na nakalagay na ganito doon pero natin kung ano yung mas maganda gamitin. Kung ito na lang ba yan or ito. Siguro kasi na rin ang nahirapan. Wala lang. Ito na lang gagamitin namin. Tatanggalin pa kasi. Yan. Tapos yung lock. Yan. Ito yung lock niya kanina. Ito na lang gamitin. Yan na lang. Ito na lang ulit. Sayang may design yan. Ito yung dalawa yung kasama sa binili naming KSR na brake cable, rear brake cable ng Mio. Guys, kayo na bahala kung kaano kayo kahigpit yung gusto nyo. Pero mas maganda kung sakto lang, magpi-freewheel yung gulong nyo. Maganda yung brake, hindi masyadong mahigpit, hindi masyadong maluwag, para sakto lang. Pwede rin kayo mag-adjust dito pag medyo napupudpud na yung brake shoe nyo dito sa loob. Pero advice ko magpalit na lang din kung napupudpud na, kasi kakainin yung sa may max nyo. Ha? 160. Guys, okay na. Ano, okay na. Tapos ngayon babalik na lang natin lahat ng fairing sa tinanggal. Tapos ayan na. Salamat.